isang daang mga iba't ibang lahi ng koneho. Ito ang ipinasilip ngayong araw sa formal na pagbubukas ng Box Bunny Ranch, isang rabbit farm sa Osho Road, Irisan, Baguio City. Ang mga bisita, walang mapagsidlan ng tuwa at pagkamangha sa mga koneho. Ay, ang ganda po kasi naka-stress reliever. Actually, nawawala ang problema mo pag nakita mo. Ano mo, very, very, ano, mahiwaga ang, ano, ang mga creation ng Panginoon. And one of them is, they call it gentle ano, animals. Ang, rabbit, ang ganda. Yung. Ngayon ako nakikita ng ganito. <laughs> Natutuwa nga po ako. Bukod sa pagiging cute ng mga ito, mabuti rin daw ito sa kalusugan. Kasi po ang rabbit meat as a food for us and it's healthy, mababa ang kanyang cholesterol and all. Mabilis lamang din paramihin lalo pa tatlong araw lamang ang kailangang hintayin bago manganak ang isang koneho yung ganito lang makakapag-produce ka na ng maraming maraming meat maraming meat from the from the rabbit ang tawag doon lapan katunayan noong kasagsagan ng pandemya na sinabayan pa ng bird flu at african swine fever ang lapan o karne ng kuneho ang nakitang alternatibong pamalit sa karne ng manok at baboy sa pagbubukas ng farm ipinatikim sa mga bisita ang potaheng gawa sa rabbit First time daw itong matikman ni Janet. naim mo Naimas mo nga talaga. Hindi lang ato, siyempre, ma-imagine mo nga rupante rabbit nga, kasi rupante po sa kasi lang. Pero hindi pa dyan natatapos ang benepisyon ng pag-aalaga at pagpaparami ng rabbit. Maging kasi ang kanilang mga ihi at dumi, may pinaggagamitan rin at the Climate Smart Agriculture Center, ang ginagawa namin is to collect yung kanilang manure and even yung ihi niya. And then, yun na rin ang ginagawin taming natural fertilizer for the crops. And Rabita is an herbivore, so nagtanim po kami ng sarili naming uh, forages and then uh, grasses. Ginagamit na rin namin yung manure and also the urine to, uh, to help the plants to grow. So, nag nagsasycle po siya Dahil sa mga benepisyong ito, nakikita ng CEO ng Box Bunny Ranch na si Richard at ang kanyang mga kasamahan sa kooperatiba na maari pang mapalakas ang industriya nito sa Binggit. Actually ma'am, 2013 pa nag-aalaga na ako ng rabbit. Kaya medyo may idea na ako. So nung dumating ako sa Baguio, uh, napakaganda ng climate natin dito. So nung nag-experiment ako ng rabbit, ibang klase siya pag nanganak. Meron kaming sampo, 13, 15-17, ang rabbit ang, ang anak niya. Ang gusto lang namin, magiging available ang meat rabbit sa public market. Ibig sabihin naman, pagka-available na po yung uh, rabbit sa public market, mura na siya. kasi presyo na siya ng manok, 150 per kilo. Nais niya rin makipagtulungan sa mga ahensya ng pamahalaan para makapagbigay ng kabuhayan sa mga residente ng bawat barangay sa Bagyo sa pamamagitan ng mga produktong gawa sa rabbit. May organize natin ng livelihood ng bawat barangay. Kasi wala kayong problema kung sino bibili ng rabbit. Kahit dumami yan dyan, kami po ang magkukuha ng rabbit na yon at ipapakatay namin. So ito yung pinaka the best na livelihood na pwede namin i-offer. Kung sakali, hindi raw malabong makilala ang Bagyo at Benguet bilang isa sa pinakamalaking supplier ng rabbit meat at rabbit products sa buong bansa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.